ibang gerang nilulunsad ni Duterte, si Lee, kasama ang presidente si Xi Jinping, na bully sa West Philippine Sea, si Trump, leader ng imperialistang bansang Estados Unidos. Paglilinaw lang po, sinusunog natin ang kanilang mga mukha, pero hindi natin sinasabi na galit tayo sa mamamayan ng Australia, Japan, Russia, US, at Japan, kundi sa mga pamahalaan na buubos-abos sa mamamayan Pilipino. Imperialismo! Ibagsa! Imperialismo! Ibagsa! Imperialismo! Stop the Philippines! Stop the U.S. war machine! Imperialismo! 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 Ayan, sa kasalukuyan na nakikita natin ang pagsunog sa mga mukha ng imperialistang leader ng iba't ibang bansa, ano? At pinapakita lang natin dito na dinutuligsan natin sila sa mga hindi nila malaganda ang ginagawa sa ating bansa. At alam na, alam din natin at mulat na tayo sa kung ano nga ba talaga yung mga plano nila sa pagsakop ng ating mga likas na yaman. Tama po yung sinabi ng isa natin kasama, ano? Sobrang kapal na mukha ng mga leader na yan, nahihirapan tayong sunugin. Tarpulin pa lang yan, paano pa kaya kapag yung mukha nila mismo, di ba? Sobrang kakapal na talaga ng mukha nila. Imperialist!
nakita lamang dito ito na bawat pagkilos ng sambayan ng Pilipino ay nagkakaroon ng hustisya ang mga mamamayang sakop nito. At dahil hindi tayo nagpapalupit sa kanilang mga sabi-sabi at kanilang mga patakaran, lahat tayo ay nagkakaisa at kada pagkilos natin ay merong magandang nagaganap sa ating bansa. Napapansin tayo na nasi-shake ang kanilang ang kanilang panig. Kahit sabihin natin na gano'n man sila kadami, mas madami tayo. Lalaban tayo, hindi ba? Lalaban tayo, hindi ba? Lalaban! Ayan, ganyan katatapang ang masang Pilipino na pinagsasamantalahan. Kaya kayo, mga magsamantala, humanda kayo, ipapasura namin kayo. Sino ang terorista? Ayan, tasalo na maupo tayo. Sa pagkakadong tayo, sinubi ng mga nakapalilang mga. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kasama. Katulad ng sinabi ng mga kasama natin na unang nagsalita dito, totoo po yun, mga sinabi nila ukol sa ating
gobyerno. Duterte, ikaw ang presidente ng aming Pilipinas, pero ano ang ginagawa mo ngayon? Ikaw ay nagiging tuta ng mga dayuhan. Ikaw ay nagiging sunod-sunuran kung ano ang gusto nilang gawin dito sa ating bansa. Di ba pwede, Duterte, na ikaw ay may magkaroon ng sariling pagpapasya para sa ating bansa, para magkaroon tayo ng maunlad na bansa? Ikaw, Duterte, di ba mayroon ka mga itinondo para dyan sa tatlong araw na pagbisita ng mga dayuhan na yan? Nagkaroon ka ng pondo ng ganyang kalaking halaga. Pero para sa proyekto, para sa mga mamamayang mahirap, wala pang naiisip na gawin. Kung yung itinundo mong mga pera na yan, ay gamitin mo para sa aming mga mahirap. Gamitin mo para ikaw ay makaisip ng mga pwede naming gawing mga hanap buhay. Maglungsad ka ng mga katulad lamang ng mga hanap buhay na pwede naming pagkakitaan agad-agad. Magkaroon ka ng isang lupa o isang lugar na ikaw mismo ang maglagay ng pondo para ipatupad na magkaroon ng pagtatanim ang mga mamamayan. Total kaming mga mahirap, sanay kami sa pagbubungkal ng lupa, sanay kami sa aming pagtatanim. Kung ikaw ganyan ang iyong ginagawa, ang ating bansa ay hindi na natin kailangan pa na makisali dyan sa mga dayuhan. Hindi natin kailangan magpaalipin dahil sariling bansa na